Hi everybody! Welcome back to my channel! Ako na naman ang iyong lingkod, Mrs. Williard Adventure! Guys, for today's video, mag-unbox tayo ng Led Vanity Mirror. So, nabili namin siya ng isang araw and maliit lang siya. Maganda siya para sa akin and very handy lang kasi maliit and mukha siyang tablet, ganun. Back. So, ito na siya guys. Tadaan! Ganun lang siya guys, maliit lang. Ito yung led lights niya guys. Nasa gilid. Diba mukha siyang tablet. iPad ka na. And ano siya? On and off. It has a battery on it. And it's a power LED lights. And smart touch sensor. Ay, may pa sensor. Bongga. So, without further ado guys, let's open it. Open natin ang banggang-bangga na makita na natin ano nasa loob. Hoy, nakalap pa siya. Popping wrap. Ay, bongga. Gusto ko itong ganyan. Walang magawa. Ganyan. Ito na siya. Look at this. So, let's see kung gagana siya. Sana naman gumana siya. As in, bongga yung lights ka man. Ito yung mukha kong malaki. Ito siya, may pa-stand. And, ito yung on and off. Sinaray talaga sa shoulder. Ganun. Ay, bigat. Hindi siya mabigat. And sobrang gaan lang. Ito yung battery compartment niya. So, let's open it kung ilang battery yung karoon. Sana naman yung battery available namin kung ano meron kami dito sa battery. Para, diba, makita agad yung result kung gumagana siya. Ayan! OMG! Apat na battery ang kailangan niya dyan. So, the battery, it's double A. Double A. Kaya, ito yung battery na meron tayo dito. Ayan, double A. Let's try. Ay, excited na ako. Sana naman gumana siya. Pag hindi, alarms na. Babalik ko to sa tindahan. Binigla namin. Mura lang din naman siya guys. Ano ba ito? Ito ko na yung result. So, nabili namin siya ng $5 guys. $5 kaya not bad. Gumana, hindi okay lang. Ayan. Close na natin. Umpisahan na natin. Ito na siya. Ngayon yung mukha ka dyan, guys. Let's turn it on. And let's see. Ito yung sensor na touch na. Uy, ayaw ko na. Bongga. Lo? Ayaw. Ay, ayaw niya gumano.
gumano. Repair ko muna siya. Ayusin ko yung butter. Ayan. Touch lang dyan. And, kita niyo yung light, guys. Hindi masyadong obvious kasi, ayan. Ang liliit lang ng lights. Pero kita yung mukha ko. Bongga. Ito. Oh. Oh. Ay, ganda. Gusto ko to. Pero mas gusto ko yung asin yung lights. Bonggang-bongga. Diba? Ganun lang siya. Siguro pag gabi, kita yung mukha ko. I-try ko to ng gabi. Ganun lang. Not bad for $5, guys. Sarado and off, on, off, off, on, off, on. Tada! Gumana siya! Happy na ako! Ay, bongga. Dadala ko siya kahit saan. Diba? Ito yung stand for the ball. Gamitin natin. Lagay tayo ng lipstick ko. Sulit. Siyempre, ready. Tingnan ko kung kita yung mukha ko dito. Of course, kita yung mukha. Parang timang. Yun lang, guys. Sana ay nagustuhan nyo ang aking vlog for today. Guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe ng aking channel, baka naman, please, like and subscribe. Bang na din sa bell for more upcoming videos. So, bye-bye guys. Have a good day. Please keep safe everybody. Mahal kayo.